Hi everyone. Good morning. Yan, good morning sa inyong lahat to or watching today. Welcome sa isa na namang live stream. And again, this is part 2 ng crash course natin on fractions. Since medyo bitin yung last time. And again, crash course siya. Ibig sabihin, kung medyo nalimutan na yung lessons on fractions, kung medyo nawaglit na yan or hindi na masyado naaalala, pero you're forced to tutor your kids, or you're asked na to weigh in pagdating dito sa mga exams, yun yung goal natin ngayon na mailatag natin ng maigi yung mga topics na yan. Ayan. So, hi, good morning sa inyong lahat. Ayan. Good morning sa mga nakikinig. Dia, hayo po. May klase kami. Naku, kung may klase ka, just pay attention to your class kasi the live stream will be available naman throughout the day, and if we take it down, it will be uploaded naman sa ating Learn with Lyqa YouTube channel. Yan. So yung mga live stream natin, since they're a bit lengthy, no, medyo mahaba yung sessions natin, all of those are uploaded sa ating third channel on YouTube, which is the Learn with Lyqa YouTube channel. So kung gusto niyo mapanood yon, you can find them sa YouTube. I'm actually pleasantly surprised na may mga tao who enjoy yung ating mga lengthier discussions, no? And yun, I enjoy having those conversations din with you in the mornings. Ito, tuwing naka-live tayo sa Kumu. So, good morning again sa inyong lahat. And those watching on Kumu, those watching on Facebook, maraming salamat sa pagsama sa amin this morning. Okay, Angelo, thank you for the stars. And maraming salamat sa inyong support. Okay, so thank you sa inyong lahat. Okay. Game, may review po ako sa math today, sabi ni Kiel. Oo, kasi medyo people are getting ready na rin for admissions exams. So yung mga papasok sa Science High School, sa college entrance exams nila, yung mga naghahanda rin for different national exams. Yan, yung mga nagpe-prepare din ng mga aspiring teachers sa LET. Yan, welcome sa inyong lahat. Kasi ito yung mga topics na iwasan naman natin ay hindi natin fully mawawaglit kasi laging lumalabas uli pagdating sa mga tests, no? Yan, let me just set up my monitor para makita ko kayo. Kasi I can keep up with your comments. Good morning, Coach. I really appreciate your videos. It's such a big help. Thank you, Marise. Salamat sa appreciation. Yan, nasa 906 ng ating videos on YouTube, kaya maraming salamat sa pagsama sa akin this morning. Okay, and tests, no? Yan, let me just set up my monitor para Okay, sorry. Yan, Okay, yon. May mga times talaga pa nagsistream ka para kang octopus. So, yan yung ginagawa natin ngayon. Shoutout kay Bam Bam at Jet. Zabala, hello. Hi, Mimi. Good morning. Okay. Sige, dahil medyo limitado rin yung oras natin, I'll keep greeting you. Let me know kung nasan kayo sa Pilipinas. Let me know kung may mga birthday sa inyo nang mabati natin today. Pero ngayon, we will jump into yung discussion na rin natin sa crash course on fractions. Yan. Watching from Pangasinan daw si Rene. Hello sa mga nasa Pangasinan dyan. Ang isa sa mga pinaka-multilingual na places in the Philippines din ng Pangasinan. So, nakakatuwa. I have my roots also there kasi may mom's side. May mga kapamilya tayo sa Pangasinan. Okay, so nasa 400 na tayong viewers sa ating main Facebook page. More viewers sa ibang mga platforms natin. Kaya magsimula na tayo ng ating discussion ngayon. Watching from San Antonio, Zambales daw si Justine. Yan, kamusta yung mga nasa Zambales ngayon? May mataas na ba ang alon? So, isa sa unsung na surf spots sa Pilipinas ang Zambales. Kasi diba, you always talk about Siargao, about La Union, no? Pero sa Zambales, may mga malupit na waves din dyan. Okay, so, crash course tayo on fractions. And again, good morning sa mga nagpapahalo-halo. Joyang, thank you. User 119, thank you sa mga nagpapagifts sa atin sa Kumu. Maraming salamat sa pagsama sa atin today. All 1,700 of you on Kumu, all 400, 500 plus on Facebook, and the others watching din on
other platforms. Okay, game. Crash course on fractions tayo. Last time we talked about what are fractions, what are the different types of fractions. We already talked about parang converting na rin in a little parang medyo nutshell kung ano yung ginagawa natin when we talk about fractions. Again, if you want individual lessons nito after our live stream or gusto nyong balikan yung mga mas nakahimay na quick quizzes natin, you can go and find it sa bit.ly/tlfractions. So meron ng about I guess mga close to 15 different lessons on fractions mula sa finding the LCD. Lahat ng related sa fractions nandun na yan sa YouTube natin. Pero again, ito no, refresher lang natin. We talked about ano yung numerator and denominator. Numerator numbers sa taas, denominator sa baba. We talked about the types of fractions. May proper fraction tayo. Ibig sabihin, yung number sa taas mas maliit kaysa sa number sa ilalim. Ang improper fractions naman, tinatawag natin siyang improper kasi baliktad, no? Yung number sa taas mas malaki kaysa dun sa number sa ilalim. At ang mixed number is basically merong buong number like this, 1 and 1/3, tapos meron siyang kasamang fraction. So meron kang isang buo plus 1/3. Okay? We talked about kung anong gagawin. Ayan. Para i-convert sila. So yung mixed number to improper fraction to mixed number. We also had a quiz last time. So kung hindi nyo pa yun nahahanap, again, the links will be in the chat box din. Now we're going to talk about, diba, and we already talked about equivalent fractions din. Yan, nag-quiz din tayo last time about this. Now, it's all about comparing fractions. Now, people may ask me, bakit aanin ko po yung comparing fractions? Why should I know? No? Kasama na dyan yung kapag nagkahatian ng lupa sa mga kamag-anak. Kasama na rin dyan yung mga pag nasa, di ba, magpipizza party kayo or anything like that na may hahatiin. Maganda kung alam ninyo, kung hindi kayo na gugulangan, no? Pero more than that, kasi ito ay laging lumalabas din talaga sa exams, no? So, Becca Biog, thank you for the gift sa Kumu. And yes, lagi siya lumalabas sa exam in different forms. Mula yan sa Science High School exam, sa experience ko Science High School exam, college entrance exams, I took dalawa sa UPCAT at saka PUPSET. Tapos hanggang civil service exam, NAPOLCOM, lahat ng klase ng mga aptitude exams, PhilSat, NMAT, UP LAE, makikita nyo pa rin yung ganitong klaseng tanong. So, ang question muna, ano yung skill set na kailangan ko para hindi ako matakot when it comes to comparing fractions? Kapag sinabihan kita, anong mas malaki, 7/9 o 9/11? Diba? Gaano katagal ka makakarating sa sagot? Kasi pagdating sa mga exam, kadalasan, ang problema dyan is yung speed or yung time. Time ng oras na gugugulin mo to get to the answer. So, yun yung laban natin ngayon. Parang gaano kabilis akong makakakuha ng sagot. Okay? Now, again, itong videos na ito available din sa YouTube. So, if you want to watch the breakdown at saka yung meron din silang paired na quick quizzes, you can find them ngayon. Just type LYQA tas comparing fractions or kahit LYQA fractions na lang, lalabas naman siya sa inyong YouTube app. Okay? Now, dito tayo sa pinaka-basic na concept natin. When it comes to comparing fractions, kapag pareho ang kanilang denominator or yung number na nasa ilalim, medyo mas madali. Pero para mas maging visual para sa atin, meron tayong maliit na activity dito. Ano ibig sabihin nun? If we're going to compare 3/4 or 3/4 sa 1/4 or 1/4, ang pwede nating tingnan would be isang buo. Hahatiin natin sa 4 na parts. So, yun yung nakikita nyo dito. You have isang buo na hahati sa 4 na parts. Okay? Napagtitigisahan lang nila yan. Unahin natin yung 3/4. Now, kung yung 3/4, meron kang isang buo na hinati mo sa 4 na parts, na equal parts. Very important yon, dapat equal parts. Ang mangyayari dyan, ang shadan ko dyan, or ang 3/4 dyan sa diagram na yan would be 1. So, this is the first one. Tapos, 2. And then, 3. Okay? So, that is 3/4. So, lahat yung tatlong parts na yan ang 3/4. Now, the question is, ano naman yung 1/4? Now, kung yung 1/4, gawin natin siyang purple, is here. Gaano naman siya kahaba?
Okay? Now, kung ito ay i-illustrate natin, shade natin yung isa out of the 4 parts. Ayan. So, 1 out of 4. Okay? So, kung 1 out of 4 yan, tas yung 3/4 nasa taas, ang next question would be, ano ang mas mahaba sa kanilang dalawa? Okay? Now, very visual naman, obvious no, sa pagkakataon na ito, na mas malaki yung 3/4. Mas mahaba yung shaded part niya. So, dahil mas mahaba yung shaded part niya, ang mas malaki ay yung 3/4. Okay? So, dahil yun yung ating mas malaking number, meron tayong makikitang pattern dito. Actually, hindi lang dito, kundi sa marami pang ibang mga fractions na pwede nating i-compare. Kapag pareho sila ng denominator or yung number na nasa ilalim, kung ano yung number na mas mataas, yung nasa taas, siya yung mas malaking fraction. Okay? For example, okay, para lang mas malinaw, we can say it like this. If the denominators, again, the numbers na nasa ilalim are the same, the fraction with the bigger numerator, kung alin yung mas malaki yung number na nasa taas, siya yung larger fraction. Okay? Now again, this part right here, everyone kind of knows it na. Medyo madali yan. Kung pareho ang denominator, i-compare ko sa mas madali nang isipin yan. Siyempre, mas malaking numerator siya yung mas malaking fraction. The problem is, hindi ganun sa lahat ng pagkakataon. Yan. Quick break lang muna tayo. Rose Cruz says, shout out Ma'am Lyqa, certified Team Lyqa Davao. Hi sa mga tiga Team Lyqa Davao. Medyo matagal-tagal na ako hindi nakakadalaw dyan. Passed also the civil service exam because of your help. So hi, thank you. And people from Davao, yung Team Lyqa Davao, they're some of the sweetest people sa Team Lyqa. Actually, yung Team Lyqa Davao, may mga ibang galing pang Zamboanga, Cotabato, kung saan sila nanggagaling. So, yeah, kumusta kayong lahat at sana makabalik ako dyan after the pandemic. Okay? So next, dito na tayo sa paano kung i-level up natin ng konti. Okay? Now, ganito minsan. Minsan yung mga nakikita nating mga tanong sa exams, pagdating sa, again, civil service, science high school, etc. Right? And ang sasabihin sa inyo would be, arrange nyo siya. So, arrange it from the smallest to the biggest. Now, kung gagamitin ko yung traditional na method of solving things, let me show you how we will do it. Again, no? Kung i-arrange natin siya from smallest to biggest fraction, alin ang anong gagawin natin? Now, kapag magsosolve tayo ng ganito, ang first step is to find the LCD. Now, ano muna ba yung LCD? Ang LCD is what we call the least common denominator. Ang ibig sabihin nun, ano yung pwedeng maging number sa ilalim nilang lahat, okay, na madali kong makukuha or pinakamaliit. So, i-compare natin yung 4, 12, 2, 3, and 6. Now, you have multiple ways of solving this. And again, we have a video naman on finding the LCD sa YouTube, no? Meron din tayong video sa using the ladder method for LCD and GCF. Pero, okay, parang bonus kasi you're watching me live. Quick tip. What do I do sa exam? Kasi nagmamadali tayo. Kapag nasa exams tayo, ang ititip ko sa inyo would be always look at the biggest one. Okay? Tingnan nyo agad yung pinakamalaki. So, sa numbers na ito, ang pinakamalaki is 12. Okay? Now, bakit ganon? Kasi ang idea would be, ang pinakamahirap hanapan ng match ay yung pinakamalaking number. So, I will start with 12. Now, pag tinignan ko yung 12, tatanungin ko yung sarili ko. Ang 12 ba ay, yan ba ay multiple ng 4? Ibig sabihin, ang 4 ba pwede ko i-multiply sa number tapos lalabas yung 12? 4 times 3 is 12. So, check tayo sa 4. Right? Now, ang 12 ba, divisible din siya sa 2? Okay? Yes, kasi 2 times 6 is 12. So, check din tayo sa 2. Ang 3 ba, pwede rin sa 12. 3 times 4 is 12. So, pwede siya dyan. Ang 6 ba pwede sa 12? 6 times 2 is 12, right? So, pasok din tayo dyan. Ibig sabihin nun, kahit na hindi ko nagawin yung, yung ladder method na 4, 12, 2, 3, 6, ganyan, or i-factor sila, hindi ko na kailangan gawin yon. Ang kailangan ko na lang gawin is to look at the biggest number, tapos check kung pwede siya sa lahat. Kung pwede siya sa lahat, ang ating LCD na ngayon will be 12. Okay?
So again, ang goal na natin ngayon, maging over 12 sila lahat. 12, over 12, over 12, over 12, over 12. Okay. Now, paano naman, coach, kung hindi pwede yung 12? Dun sa kahit isa sa kanila. Kasi again, kailangan lahat sila pwede, di ba? Na kung hindi pwede yung 12, ang gagawin mo, next mo i-check would be times 2 nung biggest number, which is 24. Okay? Tapos check mo ulit, 24 pwede ba sa lahat? No. Kung pwede na sa lahat, ang gagamit mong LCD ay 24. Sa case natin, okay na yung 12. So 12 na yung gagamitin natin. Now, babalikan natin yung lesson natin last time when it comes to transforming fractions. Okay? So, ang gagawin lang natin, iikutin lang natin siya. Di ba napag-usapan natin last time? Ikutin natin siya, 12 to 4 to 3. So, ibig sabihin ng 12 divided by 4. Okay? 12 divided by 4 is 3 times 3. Okay? Again ha, divide lang tapos multiply. 12 divided by 4 is 3 times 3 is 9. So, ang 3 over 4 is 9 over 12. Okay? Again, equal yan ha. Ang 3 over 4 ay equal sa 9 over 12. Kung iikutin din natin ito, well, wala na tayo masyadong kailangan gawin kasi pareho lang naman sila. Pero for formality, sige, 12 divided by 12 is 1 times 1. That is still 1. So again, no, 1 pa rin siya. Here. Now, dito, ganun din, 12 divided by 12 is 6 times 1. That is 6. Okay, gagawin din ulit natin dito. 12 divided by 3 is 4 times 2 is 8. And 12 divided by 6 is 2 times 2. That is 4. Okay? So again, no, medyo bumilis lang tayo ng very, very slight. Pero it's the same idea. Again, no, yung gusto mo maging denominator, iikutin mo lang siya dun sa original fraction. Denominator divided by the original denominator times the original numerator becomes the new numerator. If you think about it, kahawig din siya ng ratio rotation technique natin kasi it's the foundation of the ratio rotation technique. Yan, yung mga team Lyqa dyang OG, alam niyo yung ibig sabihin ko when I say ratio rotation. Familiar, di ba? Yan, ganun talaga siya. Kasi nga, again, ang math, intertwined yan, interrelated yan. Tapos, yung mga lessons, di ba, they build on top of each other. So, kapag naintindihan nyo to, mas mabilis na rin kayo sa ratio rotation. Okay. Now, dahil i-arrange natin sila from smallest to biggest, pare-pareho na sila ng denominator, wala nang problema. Okay? We will start with, ang una is 1 over 12. Yan. Gawin natin red para mas kita. This would be the first one. Tapos, sunod yung 4. Wala namang 2 and 3. Tapos, pangatlo natin yung 6 over 12. Pang-apat yung 8 over 12. Pang-lima yung 9 over 12. Ibig sabihin, kung i-arrange natin yung mga original na fractions, ang sequence would be 1 over 12, ang smallest, followed by 2 over 6. Next would be yung 1 half, tapos 2 over 3, at ang pinakamalaki ay 3 over 4. Okay? Now again, as you can see, multiple steps siya. Pag kayo ay nag-exam, minsan umuubos siya ng time, mga 1 to 2 minutes. Now, I want you to try it out for yourself muna. Okay? So, magpa-practice tayo. This is going to be your turn. I'm going to give you a few seconds to solve this problem. Game. Alright. Sige, tingnan nga natin. And Jeffrey, thank you for the stars. And R. Chris, Permejo, Melody, thank you for the gifts sa Kumu. Salamat sa inyong lahat. Nesty, thank you rin. Salamat sa inyo sa mga pag-gift natin dyan sa Kumu. Maraming salamat. Again, follow Scene Zone channel, follow Team Lyqa para hindi nyo ma-miss yung mga susunod pa nating live stream.
Ayan, at ang mga nagtatag ng kanilang mga chikiting, estudyante, pamangkin, mga friends. Ayan, salamat din para mapanood nila hopefully. Hi Adrian. Ayan, hi daw Sensei Lyqa. So if you have answers, by the way, comment nyo lang sa chat box natin. Ayan. Ray, hi Ate Ray. Good morning pa ba? Morning sa'yo. Ayan. Pag meron ng mga sumagot sa ating chat box, sasagutin na natin together. Okay? Ayan. So meron ng may mga clue na tayo. Shinare nila Gideon, Denise, ang atin daw least common denominator ay 24. Yan. Hopefully, matulungan kayo to solve it. Again, no, ang goal na natin is to arrange it from smallest to biggest. Okay, again smallest to biggest or largest fraction. Ayan, sumagot na si John Ruiz. Mark, Dicen, thank you rin for the gifts. Jenny, thank you for the gifts. Jenny Rose. Okay. Hi, Ate Badet. How are you? Yan. I mean, speaking with you live. Medyo ano tayo ngayon. Napalcom taker daw si Betchy. Sobrang helpful ng videos. Wow. I wish you well sa Napolcom, November 27 pala. Kaya pala tumataas ang viewership natin sa YouTube ng mga nakadiscover ng ating math and English videos. And yes, cheers to more good, kind, lawful, passionate people sa ating service sa Napolcom. Ayan. So may mga sagot na. Sige, sagutin na natin together para makaproceed tayo sa ating mga susunod pang mga pag-uusapan this morning. Tama kayo, LCD is 12. LCD is 24. Now, bakit hindi 12? Kasi kanina, di ba, yung 12 siya na yung, your biggest number siya na yung LCD. So, I'm hoping narinig nyo yung tip kanina para hindi nyo na kailangan mag-ladder method para sa LCD. Ang sabi natin, di ba, you look at the biggest denominator, which is 12. Kasya ba lahat? Now, ang 8 hindi, no? Kasi walang imumultiply sa 8 para maging 12 na buo. So, ang next kong susubukan would be 24. Now, ang 24, pwede na ba siya sa 8? 8, 16, 24. Pwede na, right? Now, eto pa, another tip para bumilis kayo. Kung yung original na 12, pasok na yung itong mga ito, there's no need na i-check nyo siya uli kapag ginamit nyo yung 24. That's just how factors work. Ulitin ko yan ha, baka hindi masyadong na-gets. Diba, una nating tinest yung 12. Pwede siya sa 4, pwede siya sa 2, pwede siya sa 6, hindi siya pwede sa 8. Pag tinimes 2 ko yung 12 sa 24, kasya na yung 8. Now, kailangan ko pa ba i-check kung yung 24 pwede sa 4? Hindi na. Kasi, kung kasya siya sa 12, kasya siya sa 24. Okay, so again that's another parang speed thing lang. Kasi yung iba, baka i-times 2 tapos i-check mo pa uli sa lahat. Hindi na, sayang yung oras. Okay? Kapag pasok na siya dun sa 3, okay na yon. Pasok na siya automatic sa 24. Okay? Kasi basically, ang 24 ay dalawang 12. So kung pasok siya sa 12, pasok siya sa 24, pasok siya sa 36, 48, hanggang i-multiply mo yung 12. Okay? So again, no, a quick little trivia lang there, lalo na kung exam ang pinag-uusapan. Kasi sa exam, pabilisan. Okay? Now, ang gagawin natin would be, gagawin natin over 24 silang lahat. Over 24, 24, yan. Now, minsan sa exam, ang ginagawa ko para hindi ko kailangan isulat lahat ng ganyan, ang sinusulat ko na lang would be isang buong line na ganito. Tapos 24. Okay, no? Para hindi na lang, again, no, para hindi na paulit-ulit kasi sayang pa yung isusulat ko doon sa scratch paper, kung may scratch paper sa exam. Okay, but again, just for our purpose ngayon, para lang mas malinaw, gawin natin, sige, 24 lahat. Or kung gusto natin, sige, dito natin lagay sa tabi para mas malinaw. 24 over 24 over 24. Okay? Now, ang next na gagawin would be ikot lang. Sabi nga ni Sarah Geronimo, ikot-ikot lang. Ikot-ikot, ikot. So, ikot natin like that. 24 divided by 4.
would be 6. 6, 12, 18, 24. So, 24 divided by 4 is 6 times 1. So, again ha, divide times. So, 6 times 1, that would be 6. Yan. So, burahin lang natin to para mag-cash siya. 6 over 24. We're going to do the same here. 24 divided by 8. 8, 16, 24. 3. Okay? Tapos, i-multiply natin siya sa number sa taas. 3 times 3 is 9. So, ang 3 over 8 ay 9 over 24. Same thing here. 24 divided by 2 is 12 times 1, that is 12. Ay, 2 lang pala siya. Yan, 12. Ito, next one is 2 lang kasi 24 divided by 12 is 2 times 5 is 10. Kaya ang 5 over 12 is 10 over 24. So again, isa-isa lang siya. Ikot din natin ito. 24 divided by 6. 6, 12, 18, 24. That is 4. Times 5 is 20. So 20 over 24. Okay? Ayan, ina-explain din ni Kassler sa ating comment section. So, para doon sa mga maiiwan mamaya, makikita niyo yan sa comments. So, kung i-arrange natin sila in order, mauuna yung 1/4. To. Next na would be yung 9 over 24. So, that is 3 over 8. Next would be yung 10 over 24, which is 5 over 12. Tapos, yung 12 over 24 or 1/2. Tapos, yung 5 over 6, which is 20 over 24. Okay? Tama ba kayo? Ayan, very good. So, again, no, it's all about, kung alam ko yung foundation ko, solid ako sa foundation ko, kahit anong ibato nyo sa akin, hindi ako matatakot. Alam ko kung anong paano sasagutin. Shelf Riala, Friendzen, thank you for your gifts. Kite KZ, Ria, Fida, thank you. Nes, thank you. Christine, salamat sa inyong mga gifts. Okay? Now, paano kung gusto ko mas mabilis pa doon? Medyo mas nagmamadali pa ako. So, hindi ko magawa ito kasi masyado pa tong tedious for me. Paano kung medyo alam ko naman yung ibang mga fractions pero gusto ko na ipagbangga-bangga sila. Now, there are a few more patterns pagdating sa comparing fractions. I discovered this, I think I was in grade 5 or grade 4. Basta medyo elementary, grade school ako. Kasi 'di ba, etong laging pinapagawa talaga when it comes to comparing fractions would be look for the LCD para to get the answer. Kaya nasabi ko masyadong tedious yung hanapin ko pa yung LCD tas ano ko. Tas may mga pattern akong nakita which are things na i-share ko sa inyo. Yung unang rule natin is, again, kung mas malaki yung numerator at pareho sila ng denominator, ang mas malaking fraction would be yung malaki ang numerator. Another pattern would be this. Paano kung same sila ng numerator? Diba? Kasi sa mga given, may mga ganito naman. Now, granted, if hindi sila susunod dito sa mga susunod kong ipapayo sa inyo, wala kang choice kundi gamitin yung traditional method. Pero paano kung ganito yung binigay? 3 over 4 over 3. 3 over 4 or 3 over 6. Which one is bigger? Okay, ano ang kanilang size? Now, again, para lang ma-illustration tayo, ang 3 over 4 is basically this, no? Shadan ko, 1, 2, 3. Okay, ganyan. Now, kung i-compare ko siya sa 3 over 6, kasi a lot of people get confused dito kasi tatlo lang din, di pareho lang sila. Pero, dahil magkaiba sila ng denominator, ibig sabihin nun, tatlo ang shadan mo, pero ang hati mo ay 6. So, kung shadan ko yung tatlo dito, out of the 6, yan, eto siya. Now, visually, you would see, mas mahaba yung 3 over 4 kaysa sa 3 over 6. Which means 3 over 4 is greater than 3 over 6. Eh ngayon, every time ba mag-e-exam ako, magdo-drawing ako ng kahon. Hindi naman, no? So, pero ang mapapansin ko would be, every time na pareho ang numerator, tas magkaiba yung denominator, ang mas malaki ay yung mas maliit ang denominator. Kaya baliktad siya. Ulitin ko yun, ha? Kapag pareho ang denominator, pareho ang number sa ilalim, ang mas malaki ay yung mas malaki ang number sa taas. Kung pareho sila ng number sa taas at magkaiba sila ng number sa ilalim,
yung mas maliit na number sa ilalim, siya ang bigger fraction. Okay, let's say it like this. If the numerators are the same, number sa taas, if the numerators are the same, the fraction with the smaller denominator, yung mas maliit ang nasa ilalim, is larger. Okay? So, ibig sabihin nun, 5/7 o 5/10. Anong mas malaki? 5/7. Bakit? Kasi ang 7 mas malaki kaysa sa 10. Ang 1/2 o 1/3, sino mas malaki? Mas malaki ang 1/2 kasi pareho sila. Tapos mas maliit ang 2 kaysa sa 3. And kahit gaano kalaki yung mga fraction, pareho sila. Tingnan nyo to ha. Kung meron akong 112/130, i-compare ko siya sa 112 at 150, anong mas malaki? Lakihan natin ng konti. Now, dahil pareho sila ng numerator, and yun yung ating pattern na nakita, pareho sila ng numerator, magkaiba sila ng denominator, mas maliit ang 130 kaysa sa 150, ito ang mas malaki. Mas malaki ang 112/130 kaysa sa 112/150. Now, ang logic lang dyan would be kasi mas malili, dahil mas konti yung division, di ba? The piece would have bigger slices kung mas maliit yung denominator. Okay? Gets? Now, this is the reason why kahit papaano, I have a bit of an edge when it comes to exams. Modesty aside, no? Ibig sabihin, I finish fast. So, kung may mga nag-take na ng exam ng kasabay ko, you would notice I finish fast, no? This is one of the reasons why, because I have these little patterns like this, no? Again, kapag pareho ng numerator, magkaiba ng denominator, kung ano yung mas maliit na denominator, siya ang mas malaking fraction. Okay, itong bagay na to, you will just notice it, you will just remember it. Hopefully, magamit ninyo in the future. Okay? Now, another thing is this. Paano kung same difference? Oh, same difference? Same tas different. Na medyo siya, no? Medyo maganda rin kasi may parang figure of speech. Medyo ironic siya ng very slight. Same difference. Ang same difference, ibig sabihin, if you notice, ang 8 to 9, 8 plus 1 is 9. Tama? 4 plus 1 is 5. So, ang difference nila pareho is 1. Okay? Same direction din ha. Hindi pwedeng 5/4 kasi iba na yon. Pero 8 plus 1 is 9. 4 plus 1 is 5. Now, kahit magkaiba sila ng numerator at denominator kung pareho yung difference between the two, okay, ano ang magiging mas malaki dito sa dalawang ito? Now, we can use the traditional method and find the LCD. Ang LCD ng 9 and 5, i-multiply na lang natin sila para mas madali. That is 45. Now, ang 45 divided by 9 is 5 times 8. That is 40. Tapos, ang 4/5, kung gagawin natin over 45, 45 divided by 5 is 9 times 4. 9, 18, 27, 36. 36. Mas malaki yung 40. So, ibig sabihin, mas malaki ito. Yung 8/9 ay mas malaki sa 4/5. Which means, again, no, kapag same difference yung dalawang fractions, titingnan mo ngayon kung ano yung mas malaki na mga numbers na ginamit. 8/9 is bigger than 4/5. Oh, magbigay tayo ng a few samples. 2/3, 3/4. Sino mas malaki? Ang 2 to 3, di ba? Plus 1 din to eh. Plus 1 din to. So, pareho sila ng difference, right? Ang mas malaki would be 3/4. Now, hindi lang pag 1 to. Yun yung masaya sa technique. hindi kailangan na 1 yung difference. Let's look at a few more examples para lang ma-solidify natin. Okay? So, if I have 3/5 and 5/7, right? Sa isang tingin, sinong mas malaki? Right? Now, ang 3 to 5, that is plus 2. 5 to 7, plus 2. So, ibig sabihin, pareho sila ng difference. Again, same difference. Tandaan nyo, same difference. Pag same difference, dun tayo sa mas malalaki yung numbers. So, mas malaki yung 5/7. May mga nag-check ba using the long cut? Tama, di ba?
Di ba? It's fun. Yeah. Pagdating sa exams, that will save you a lot of time. So, pag nag-exam ako, civil service, ganun, tapos nagtitingin ako, okay, bonus. Di ba? Medyo bonus siya. Kasi madali nang tingnan. And again, much like yung iba nating mga patterns that I showed you kanina, nako, okay tayo kahit gaano kalaki yung mga given na numbers. Tingnan nyo to ha. Kung meron akong 120 over 150 at 160 over 190. Diba sa biglang tingin parang, ano ba yan? Next na lang, skip. Diba pa nag-exam ka, skip na lang. Paano mo hahanapin yung 190 tsaka 150 na LCD, right? Now, pag nyo na-skip, plus 30 to, plus 30 rin yan, mas malaki yung 160 kaysa sa 120 tsaka 190 kaysa sa 150, mas malaki to. Ayos? Yan. Kasi nga, again, nakita na natin yung mga patterns. Now, this is one of the things that I love the most about math. Kasi you'll find things like this, di ba? Ganun lang pala. So, it really isn't that hard if you know what you're looking for. O, di ba? Ang gagaling ninyo, di ba? Nag-multiply ba? Nag-LCD ba kayo? Hindi, di ba? Pero you got the correct answer. Very good. Yan. Toto DM. Hello from Rojas City, Capiz. Hello sa mga tiga Capiz dyan, especially sa Rojas. I've been there. Naman ako dyan. Civil Services Review na tayo dyan. Kaya lang once lang. Ang freshest na seafood na nakain ko, na meron akong salmon na nakain sa Rojas. Masarap. Wala lang. Naalala ko na lang. Game. Okay? So, thank you, Maris. Sabi ni Maris Cruz, thank you, Coach. Time saver. Yeah, you're welcome. And yeah, hopefully maalala ninyo, pagdating ng exams ninyo, mas bibilis din kayo. Vanessa, thank you for the stars. And user Suzy, hello from Riyadh Hospital. So hi sa mga nasa Riyadh, sa mga OFWs and OFPs natin, overseas Filipino professionals natin. No, hindi naman workers lang, hindi workers. I don't see the word workers as the best fit. We don't just send workers, we send professionals, right? Diba ang mga Pilipino magtrabaho. Okay? Game? So, paano pag same difference? Ang ating rule ay, if the difference between the denominator and the numerator is equal, again same direction, huwag nyo yung babaliktad. Kailangan kung pababa, no? Pareho silang pababa. If the difference between the denominator and the numerator is equal, the one with the bigger denominator is larger. Okay? Isang tingin lang. Alam nyo na agad. Alright? Now, we do have a few examples sa ating susunod na slide. So, ang challenge would be not just for you to answer quickly, but to answer correctly. So, ipapayo ko rin sa inyo, if at any point you feel parang wait lang, mali yata yung pagkakagawa ko, pwede nyo namang i-check using the traditional method. Again, ang traditional method, look for the LCD, transform all the fractions para pare-pareho sa LCD, and then compare. Ang difference lang is if you know yung at least yung ating tatlong rules na yan, hopefully bibilis na isang tingin lang alam nyo na yung sagot. Yun yung goal natin, makarating kayo dun sa point na yon para pa nag-exam kayo, may baon kayo, confident kayo. Okay? Ayan, kung ready na kayo, let's start with our quick quiz for today. Yan, you have 4 questions. Wait lang. Sige nga, try natin. Time nyo nga yung sarili nyo. If you have a phone, a cell phone, or a watch, sige, tingnan natin ha. Kasi 4 questions, if it usually takes you 1 minute each, di 4 minutes, i-timer nyo lang. Di ba? Timer nyo lang kung gaano kabilis yung sasagutan yung 4. Para lang ma-celebrate nyo yung inyong progress. Okay? So kung dati, it takes you 1 minute each question at least, yung 4 minutes magiging ilang seconds. Right? So, kanya-kanyang timer na lang kayo nang mag-oras sa sarili ninyo kasi depende sa inyo yan. Tapos, when you put your answers, lagay nyo rin kung ilang seconds nyo ginawa or ilang minutes nyo natapos yung 4 questions. Alright? Ready? Game.
Okay, some people are done, ha? That's good. Pero again, let's leave some time muna for the rest na hindi pa tapos. Ayan, si Joanne daw, 34 seconds. Meron bang faster than 34? Which one is the bigger fraction lang? Lalagyan niyo lang yung symbol greater than or less than. Pare-pareho ba kayo na sagot? O magkakaiba? Ayan. So again, no, iba-iba ng, ganun pa rin naman. Iba-iba tayo ng time, iba-iba tayo ng oras ng kung kailan natatapos. But ang importante, ano ang tamang sagot. Okay? The goal here is mastery talaga. Ibig sabihin, pag nakita niyo yan sa exam, hindi kayo kakabahan na parang, naku, hindi ko alam kung anong gagawin dyan. Ma-recognize natin na, okay, yun pala yun, anong technique ang gagamitin ko, anong mga fundamental lessons ang kailangan kong hugutin sa aking baul ng kaalaman para magamit ko sa exam na yan. Okay, yan ang goal natin. Again, thank you sa lahat ng sumasagot. No? Hindi ko na kayo maisa-isa, pero salamat sa pag-participate. Lalo na doon sa matyaga, nag-type pa. Yan si Christian Anthony doon, tinype niya pa pati question para malinaw. Natapos niya daw sa loob ng 1 minute and 2 seconds, di ba? So again, no, the goal is, hopefully, kung dati 1 minute isang question, ngayon 1 minute, 4 tapos na. Okay, now, isa-isahin natin. Nasabi natin, dati, kapag pareho sila ng denominator number sa taas, kung ano yung mas malaki ang number, and kung pareho sila ng number sa ilalim, yung number sa taas na mas malaki, siya yung mas malaki. So sa case na ito, 5/9 ang mas malaki. Sa number 2, you have 2/3 and 3/6. Now, ano ang mas malaki dyan sa mga yan? Now, if you notice, wala naman dyan yung ating mga technique. Hindi naman sila pareho ng difference. Right? Pero, ang 3/6 kasi, kung ilo-lowest terms ko ay 1/2. So sa case na yon, kung 1/2 na, same difference na sila. 2/3, 2 plus 1 is 3, 1 plus 2 is 2. At kung same difference, ang sabi natin kung ano yung mas malalaki na numbers, siya ang mas malaki. Which means, ang 2/3 ay mas malaki kaysa sa 1/2 o 3/6. Okay, ang 2/3 ay mas malaki kaysa sa 1/2. Alright? So again, no, dinagdagan ko lang ng layer doon. I wanted to illustrate this then. If in case, ganito, hindi pa siya naka-lowest terms, right? Yung 3/6, pwede nyo pa siya i-lowest terms para baka nandun yung pattern. Okay? Kasi mas madali kung ganon. Now, kung ginawa ninyo, na ginawa nyo silang parehong over 6, pwede rin. Kung parehong over 6, 6 divided by 3 is 2. Times 2, that is 4/6. Tapos siya 3/6. So again, mas malaki pa rin yung 2/3. Iba-ibang daan, pare-parehong ending. Okay? Dito tayo sa number 3, 5/8 at 5/11. Pareho sila ng numerator. Anong sabi natin kapag pareho ng numerator? Anong mas malaki? Yung mas maliit ang denominator. At dahil ang 8 ay mas maliit kaysa sa 11, mas malaki ang 5/8 kaysa sa 5/11. Okay? Yun yung rule number 2, pattern number 2 natin. Next is 11/13 at 13/15. Napakalaki, no? Kung mag-LCD ko yan, ang least common denominator, 13 times 5. Sakit sa ulo, no? Kasi 13 times 5 pa lang, ilan na yun? 15. 150 plus 45, 195. Diba? Parang, tas imumultiply, ikot mo pa yon. So, good luck na lang, diba? Pero dito, we know that 11 plus 2 is 13. 13 plus 2 is 15. So, dahil pareho sila ng difference, ang mas malaki ay yung mas malaki ang mga numbers na ginamit. So, dito tayo sa 13
over 15. Gets? So, ang ating sagot dito ay 2 over 9 is less than 5 over 9. This is 2 over 3 is greater than 3 over 6. 5 over 8 is greater than 5 over 11. And 11 over 13 is less than 13 over 15. Okay? Ayan, perfect daw si Denise. Congratulations. Kung may mga pagkakamali kayo, that's okay. Hindi natin yan ipo-point out, no? Again, this is just a safe space, place for you to flex your muscles. If you want more quizzes nito, ililink na lang namin sa comment section. Again, meron tayong full playlist nito. Merong individual lessons din sa comparing fractions. We have 2 na may tig-isa ding quick quizzes sa YouTube. So if you want to watch that para hindi nyo makalimutan, go ahead and do that. Now, ang key here is practice. Practice. So you can drill yourself. Di mag-isip ka, 5 over 8, 9 over 12, anong mas malaki? Okay, difference of 3, so mas malaki 9 over 12. You can play with numbers in your head if you want para mas solidify sa inyo. Ang importante, natuto tayo ngayon. Okay, hopefully, ito yung goal eh. Pag nakita nyo to sa exam, hindi kayo kakabahan. Instead, excited kayo kasi alam niyo yung gagawin sa kanya. Okay, yun naman yung original goal talaga natin. Dimple, thank you for sending stars. Sa lahat ng ating mga nagsisend ng mga gifts, maraming salamat sa inyo. I appreciate that. And again, this is Learn with Lyqa live on Kumu. And we go live every week, Tuesdays, Tuesdays 11 a.m. to 12 noon. Bukas magkita tayo sa Knowledge on the Go with Knowledge Channel, same time, 11 a.m. to 12 noon. All right? Salamat guys, and I'll see you next time, okay? Bye! For the past 3 years, this has been my life. You, this team, has been my life. And I'm just grateful. I'm grateful for the memories, the laughter, the tears, the sleepless nights, and the long days. All the things I had to do. And all the things you did with me. Thank you for your love, your support, your faith. Your prayers give me strength. Your stories give me hope. Your perseverance gives me courage. It started as one sloppy video made by a nobody, turned into a beautiful community, an odd family that loves learning. And now 3 years in, I can say, like Esther from the Bible, I have been called for such a time as this, for you, all of you. Hi everyone! Meet Team Lyqa Naga, Team Lyqa Tacloban, Team Lyqa Manila, girls only. Guys, meet Team Lyqa Iloilo, Pampanga, Ilocos, Metro Manila, Batch 1, Batch 2, Iloilo, Antique, PNPA, Aklan, Baguio, nanginginig pa, PSWD, and Seymour. Kaya Team Lyqa Dumaguete, Mindanao, Team Lyqa Metro Manila Batch 8. Team Lyqa UCC. And when that time ends, I'll still say that all of this is by Him, through Him, and for Him who made all of this happen.